Magandang hapon sa lahat. Ang oras ngayon ay alas 4:45 ng hapon. Maaga. Nandito ako sa Pilot Flying J, Canton, Ohio, sa Interstate 77. Ang kagandahan ng maaga matapos ay marami ang parking spot available. Makikita nyo yung pag-approach ko dito sa truck stop. So far this week, maaga akong natatapos. Hindi ako nagka-problema sa mga parking spot. Yung mga previous videos ko no, na talagang nahirapan ako sa mga tight na backing kasi punuan na. Yung mga available na spot is nasa gitna ng dalawang truck. Ngayon, maaga akong natapos at ngayon ay Sabado. Maraming spot. Nakapamili ako ng ma-parkingan ko. Ito na ang pinili ko. Umikot lang ako tapos diretso dito. Wala nang back up. Diretso lang, straight parking. Pinili ko dito kasi bukas pag start ko ng trip, before ako alis, ako ay magpa-gas dyan. Yan o. Parang gagapangin ko na lang dyan papunta doon sa fuel. Kahapon din, yung doon sa may bandang Georgia, marami din bakante kasi nga maaga akong natapos. So ngayon ay nag-drive ako ng almost 11 hours. Ito na lang ang natira ko sa oras. Pakinggan nyo. You have 0 hours and 24 minutes of remaining drive time. 24 minutes na lang ang naiwan sa 11 hours allowed driving dito sa USA. Kaya ako ay mag-stop na dito kasi wala nang truck stop sa unahan. Meron pero malayo. Hindi na pwede yung driving time ko. So bukas akong magpatuloy. Ang oras sa destination ay 5 hours and 45 minutes na lang bukas, Sunday. Ito ang kagandahan. Pinapakita ko sa inyo kung ano ang advantage pag maaga kang matapos. Maaga ka magsimula. Maaga ako nang simula kanina, madilim pa. Ang kagandahan is maaga magsimula, maagang matapos. So ang parking hindi pahirapan. Meron lang talagang mga truck stop na kahit maaga pa punuan na. Katulad yung sa West Virginia. Nung na-vlog ko na pagpasok ko sa Flying J sa truck parking, wala talaga, punuan. Buti na lang may umalis na isang truck kaya bilis akong nakapag park doon. Morning guys. Oras ay 3:45, 3:45 ng umaga. Ako po ay maaga natulog kagabi kaya maaga nagising. May oras na ako, 8 hours na initial. Ako ay tutuloy na. Ang advantage sa mag-start ng umaga, mamaya maaga din ako matapos. Hindi ako mamumblema sa parking area. Nandito pa ako sa may Atlanta pa rin. Mga 1 hours pa north. Pa heading ako ng Charlotte, North Carolina. Kasi ang tawid ko doon sa New York, sa Peace Bridge. Kape-kape muna. Ito ang kagandahan para sa akin sa pagiging long haul truck driver, kasi ang oras ko, ako ang nagde-decide anong oras ako mag-start, anong oras ako mag-end, anong oras ako mag-break. Basta ang resulta is ma-deliver ko ang produkto ayon sa appointment, ayon sa schedule, hindi ako late. I come before you today. Well, there's just one thing that I can say. Thank you, Lord. With a grateful heart, give thanks. With a grateful heart, give thanks. And now
hours and 29 minutes until you exceed the 11-hour driving limit, in accordance with the USA Federal Hours of Service Regulation Section 395.3(3)(I). Warning na. 29 minutes more. In 2.5 kilometers, take exit 101 on the right to Ohio 627, then take the first right. Take exit 101 on the right to Ohio 627, then take the first right. Turn right at the traffic light, then take the first right. Arriving at Pilot Flying J on the left. Please don't. At shout out kay Noel Fundador. Marami sila nanonood sa akin diyan sa Cebu. Shout out sa mga taga El Pardo Transport diha sa Cebu. Ayo mo diha. Salamat sa pagtan-aw sa akong mga videos, no. I hope nga may natutunan kayo. Naamoy nakatunan kay lahi ang pag-drive diri sa Amerika o Canada. Ibang-iba dyan sa Pilipinas, sa Cebu. May mga sinusunod tayong mga rules and regulation. Katulad ngayon, yung driving time allowed is 11 hours lang. Diha sa Cebu, murag way limit. Basta kay buhi imong kalad, pwede mo drive. Pwede ka nang tumar-tumaran lagkuan, Red Bull o lipubitan baka. Basta kay power pa i-drive. Hala, lahos. Dili pwede. So daghan mga balaod. Kang Rem Abrahano, shout out sa'yo. Sabi niya very informative daw yung video ko. Sinisikap ko na ang content ko ay may matutunan talaga ang viewers ko, ang follower. Hindi lang yung mga pinapakita ko yung kung saan ako napunta. Sinisituate ko talaga na may ma-learn ang follower ko, ang viewer. Kay Phil Speed Limit, shout out sa'yo. Erickson Braganza, shout out sa'yo. Sandro Antonio Agustin, Ode Gonzales, shout out sa'yo. Efren Mirafuentes Jr., salamat, shout out. Maraming salamat sa pagpapanood. Keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye.